Ito na ba? 2,382 2,382 meters of sea level. Woohoo! Ito na ba? Ito na. Ito na nga. Congratulations! Ay, nako, salamat. Congrats, congrats! Woo! Yes! Malamig pa ba tayo? So ito ang pangatlong araw namin galing Quirino Province. So panoorin nyo mga kapot-pot kung paano kami napunta rito. Sarap! Time check, 5:40. Nandito tayo sa Difun, Quirino Province. Kagabi tayo dumating dito. Actually kahapon ang assembly namin dun sa Bat Cave. Tapos doon kami nag-antigen, doon kami nagtanghalian. Tapos bumiyahe kami 10 hours papunta rito gamit ang pinagbabawal na teknik. Ayan, at tapos alas 10 kagabi dumating kami rito. Andito na tayo sa Cordon, Isabela. So far nakaka 15 kilometers na tayo. At malayo-layo pa ang babiyahin natin. Ang day 1 natin Banawe. So asahan natin medyo marami-raming ahonin dito sa dadaanan natin. Medyo bumagal na yung takbuhan natin dito. At kanina pa tayo umahon. Tsaka nagkawatak-watak na rin kami. Marami na sa una, sila Doc. Nakakita nyo si Doc, si Charles. Tapos yung kasama ni Glenn. Tapos meron pa mga nasa likod. Mahaba rin to ah. Banayad lang, 9%. Pero ang haba ng ahon. Not bad ha, hindi rin puro ahon pala. Kaya Banawe pupunta natin mataas yun eh. Sigurado mamaya babawian tayo na itong pangat. Yun, nakaramdam tayo ng patag. Dito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang ganda! Ang ganda dito! Ayun, nagandayan. Meron dito isang handaan. Doon tayo kakain mo dito to. Short order ba? Tapos na tayo mananghalian. Ahon na tayo. Uy, ganda naman ang view natin dito. Uy! Yun, kanan tayo dito. Ayan, may sign, no? To Banawe.
56 kilometers pala mula dito. Yun, 26 kilometers papuntang Lagawe. Tapos sunod nun, Kaingan. Kalimutan ko, hindi ko na check kung ilang kilometers. Ito yung lumang Ifugao Bridge. Dito kami nag-picture dati noong unang ride namin papunta sa Gada. Magandang araw po. Yun, Municipality of Lamut. Yun, ganda rito, malilim. Wala, hindi naman masyadong mainit yung araw kanina. Pero ito, mas presko. Tatakpan tayo ng mga puno. Yun, Ifugao State University. Ha? Meron pa ako eh. Ano? Meron pa ako. Mas masarap ba tubig dito kaysa dun sa ano, Bagabag? Malamig to. Ay, mula ka kayo sa Bagabag. Ha? Ayan, ito yung sinasabi ko maganda rito. Mga kompleto na halaman sa gilid. Kasi may mga bula-bulaklak. Ito yan, no? Charles, magsulo nga para may shot naman ako sa magandang view dito. Huwag ka na sumama. Kasama sa hindi. Hindi naman magkakasolo eh. Kasama namin si Doc saka si Ronnie. May dito. Sa likod. Yari tayo. Pag naamoy tayo dun. Iwanan tayo. 10:52 AM, mandito tayo sa Kiangan, Ifugao. Ang ganda ng promosyon ng mga puno rito. At tsaka yan, ganda pa rin. Kunti lang yung tumadaan sa sakyan. Nakaka-relax. Ay, katakot to. Nagkaroon ng landslide. Ganda rito. Ay, sarap. Ano, kita nyo naman yan mga kaputput. Oh, sarap ng ruta natin dito. Solong solo. Tapos puro halaman sa gilid. Wala usok. Ayun na ba, nagpahinga. Pahinga Sir Noel. Ha? Nakarinig ng pulse eh. Nakarinig ng pulse. Ano, antayin ba natin sila? Tara, pag inabutan tayo, iniiwanan lang tayo nun. Iwanan lang talaga tayo. Yun. Master? Selfie lang ako. Selfie? Selfie, kaya kasama kami. Hoy, grabe naman. Ang ganda naman ang tanawin na yun, no? Yun. Ha? Hey! Sarap. Ang presko. Tanghalin tapat yan, ha? 11:24. Pero ito, natatabingan tayo itong malaking bato na ito, malaking bundok. Tapos mapaligiran tayo ng mga puno, halaman. Ha! Sobrang init. Ano tayo? Baka may recovery na. Ay, mukhang lusong na to. Nakapagpahinga rin. Habang dinahon natin ah. Teka, hinto tayo rito. At maganda.
Maganda rito, hindi natin pwedeng pakawalan tong view na to. Malayo-layo pa pupuntahan natin, Banawe. Hindi isa yata sa mga bundok na yan, bahala na. Arko na ng Lagawe, Ifugao. Eksaktong alas 12 na tanghali. Andito tayo sa Lagawe town proper. Grabe init. Mga 500 meters pagkalampas ng Lagawe town proper, nagsipaghintuan na. Tanghalian na eh. Yun, kain muna tayo. Akin na. Huwag na talaga. Yohoho, tapos na tayo mag-lunch. May energy na naman tayo paakyat dito sa Banawe. Naku, na-flat pa si Doc oh. Kapalang bagal ko kanina eh. Yun pala yung dahilan. Hindi, pagod na talaga ako. Yan, susuportahan ka namin. Papanoorin ka namin habang nagpapalit. Go Doc, go! Kaya mo yan! Kanya na. Nanonood lang tayo dito. Pinulikan ka ba? Paklase. Mga galaw eh. Yung B23 Banawe, ibig sabihin ng B 23 kilometers. Malapit na matapos yung ating day 1. Tapos bukas naman punta tayo yung Tinok, yung new highest point. Yun, sulit ang mga tanawin natin dito. Papaligiran tayo ng bundok. Ayun, dire-diretso na yung zigzag na mahaba. Parang kamukha ito nung ano, pag nasa Cannon Road ka, pag malapit ka sa Lion's Head, parang Camp 7 ba? Camp 8. Ngayon parang ganito itsura. Mukha eh. Ayun, may mga gantong kurbada. Vlog natin itong mga pagkakataon na to para di natin makalimutan ang pinaghirapan nating ahunin na maganda. Dati naahon na namin to, gandang ganda ako rito eh. Pero parang nakalimutan ko na kasi mga 5 years yun eh. Siyempre dati mga 5 years pa yun eh dati. Siyempre dati hindi mo na mamapicturean lahat, mapadya ka. Pero at least ngayon ito, nabibidyohan natin. Meron tayong babalikan. Haba pa. Ha? Sakay na tayo. Tara, pwede na. Mamaya pala banda ron sa unahan may isang spot doon kung saan makikita natin yung lahat ng dinaanan natin mula doon sa baba hanggang dito sa taas. Picture tayo doon, recreate natin. May picture ako doon dati. Yun, malayo-layo pa. 17 kilometers bago mag-Banawe. Haba pa yan. Grabe, ang taas na natin. 1,024 meters above sea level. At patuloy pa rin ang ahon natin. Kada may isiko tayo makikita ang ganyan, no? Umaasa ako na magre-recover na lulusong, pero hindi. Kaya niya, no? Angat pa rin, tingala pa rin ang daan. Salamat, may nagpahinga rin. Pahinga rin muna tayo. Grabe, mas tumitingala yung daan. Nakakantay na recovery, nakakapagod. Akala mo recovery, hindi pa. Merienda muna. Oo. Pandikoko. Ano naman tayo, di ba ahead of schedule naman? Oo. Maaga pa rin tayo darating. Pero ano ba?
Ilulup ba natin? Ayoko. Bago na isip. Bago na isip. Pinag-iisipan ko na kanina pa kung ilulup natin o ano pero wala na si Doc. Pagka nilup natin, doon tayo ahon eh. Ha? Hindi na. Mamamatay tayo. First time ko nakita hanggang doon si Doc Wrong. Goodbye. Fat bike for sale. Bibiling ko yan, bibiling ko yan. Hala, dire-diretso pa rin ang ahon. Pero maliwalas. Tsaka malamig. Master, ramdam mo na lamig? Lamig, no? Kung mamayang gabi, mas malamig yan. Lalo bukas ng umaga. Pahirap pa maligo. 90 kilometers na. Wala nung umalis tayo sa Quirino. Hala, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Pataas pa rin ang pataas. Ha. Pagod na siya ako. Ayun, eto. Ano, yan na ba? Yan na ba? Yan na ba? Lumalakas boses eh. Yan na ba? Lusong na ba yan? Kuya, lusong na ba to? Katag. Ay, grabe, ang taas na namin. Tignan. Grabe, ang taas na natin. Tignan mo naman yung ulap ay, no, sa bundok. Nakadikit na. 1,256 kilometers. Ay, kilometers. 1,256 meters above sea level tayo. Uy, ganda oh. Yung very nice, ganda ng view. Ito yung ulap. Takpa na yung puno. Yun, kita-kita natin yung ulap oh. Kanina layo niyan eh. Ay, lapit na. Para ako may torch dito ah. At ito na tayo sa wakas, Arko ng Banawe. Pero yung Banawe Rice Terraces doon pa, sa unahan pa. Lulusong pa tayo. Pahinga muna tayo mga 5 minutes siguro at mababa yung inakyat natin. Tapos dito, picture muna. Iyon, tara, tapos na mag photo op. Punta na tayo dun sa may town proper mismo. Hanap tayo ng matutulugan dun. Lamig! Nararamdaman ko yung ginaw. Lamig! Grabe! Lamig! Pag mas bumibilis yung takbo pababa, mas malamig. Ito, Banawe na mismo. Town proper. Yuhon! Dito na tayo. Antayo muna tayo rito. Ayun. Dito na tayo. Huwag lang tanong-tanong. Yun, dito tayo tutuloy sa 7th Heavens. 1 to raw yung kwarto. 2 kwarto kami, 2-4. Yan, dito tayo mag-overnight. Dito ang pwesto. Pakita natin yung view dito sa labas.
5:56. Alis na tayo dito sa Seventh Heavens. Ang destination natin ngayong araw, Tinok, Ifugao. Pero dito yun eh. Pero pupunta muna tayo dito. View deck muna, tapos magkakape tayo dun. Hi, good morning, Banawe. Lamig, ang sarap. Yo, Banawe Rice Terraces. Yun. Ano yung sunrise. Makakabawas ng lamig. Grabe lamig. Yun o. Ay, nice. Medyo malayo rin yung inahon natin ha. Galing dun sa pinagstayan natin overnight. Papunta sa view deck. Yan, papicturean mo si Charles. Gaya-gaya ng postin. Nakatuturo. Doon, turo ka rin doon. Ay, yung bike mo siya. Bakit? O, yung turo. Tapos smile ka, kahit natalikod. Tsaka nakamask. Yun, dito tayo sa view deck. Banawe Rice Terraces view deck. Yun! Yun, eto na, tunay na laban natin. Eto na, punta na tayo sa Tinok, Ifugao. Ang lamig! Woo! Ahon na naman tayo ulit. Mahaba-habang ahon din to. Ay, babalik tayo dun sa Lagawe. 6 kilometers hanggang dun sa Arko ng Banawe. Tapos mahabang lusong hanggang Lagawe. Grabe, ganda ng view sa likod natin oh. Sayang natakpan na ito. Ang ganda. Yun, nakabalik na tayo sa Arko ng Banawe. At ito, mahaba-habang lusong na to. Dire-diretso na. Oh, nagpapahinga na naman kayo. Wala pagod na kami. Ilang kilometers to paakyat? 50. Nako po. Mabante na sila. Bante na rin tayo. At mahaba-haba pa to. Parang doble nung kahapon. Yung aakitin natin ngayon. Ay, exciting. Nako po, ano ba to? Galing dun sa Banawe, nasa 1,000 plus meters yung elevation. Lumusong tayong Palagawe. 450 na lang elevation ito. Ha, grabe. Agang pagod. 9:58 pa lang. Ang tansya natin na makakarating doon. Mga alas 2 ba? Alas 3? Master? Estimate natin makakarating. 1.5 na lang, may butal pa. 1,500 meters pa kailangan natin angat. O feet? Meters. Meters. Dito sa elevation natin, di ba? Oo. Meron dyan pre? Meron? Tara, baon tayo. Bili lang ng mababaon, master. Ha? Bibili ng mababaon si Charles. Ako magbabaon lahat ito.
Napatagal tayo din sa ano eh, sa breakfast. Maganda sana ako nito kanina umaga. Mainit na, 10:21 na ng umaga. Mas kaya kami makakarating dun. Puro bundok na yung nakapaligid sa atin, no? Mas mahirap tong ahon natin na to ngayon kumpara kahapon. Well, bukod sa mas mataas to, mainit ang temperatura ngayon, 35. Kahapon umaahon tayong Banawe, nasa 26 eh. 26, 25. Grabe, napakaganda naman ng tanawin dito. Ano, pag tumingin ka sa kanan, at masarap na sa puwet. Ang sakit na ng puwet ko, grabe. Uy, sabi, munggop kayo, ito tutlak. Siguro welcome yan, welcome. Hindi natin natindihan. Ay, ayun, medyo bumanayad ng konti, nag 3% yung gradient natin dito. Nakapagpahinga tayo ng konti. Wala, inuwi sa elevation natin. Wala ako. Ayun, ba't bumababa tayo? Naku po, iaahon na naman natin ito mamaya. Babawasan eh. Ang binabantayan ko ngayon elevation, hindi na distance. 759 na elevation. Eh, nasa 2,500 meters na yung aahunin natin. Ay, so ngayon bumabawas tayo. Malayo pa pala to. May pinagtanungan kami tindahan ko kanina. Ang estimate niya para sa amin na nakabike, 4 na oras pa raw. So mga alas 3 tayo makakarating. Yun ay kung ano, tama ang hinala ni ate. Ayun, 36.7 kilometers pa papuntang Tinop. Ay, layo pa. Ayun, so far ito pa lang yung pinaka mataas na gradient na encounter natin. 11%. Yun no, pagdating sa 850 na elevation, committed din daan. Pero may ay, grabe. Daming ahon ito. Yun. Grabe. Yun oh. Dito na kami sa gilid ni Sir Noel. Dito namin kinukuha, wala naman sasakyan eh. Para may konting lilim kahit paano. Hopya, may batuhan. Tapos committed na kayo. Tapos committed na naman yung daan. Laking bato. Yung Imbuliklik Rock. Welcome to Imbuliklik Rock. Grabe, dami namin dinadaan ng ganito. Mga sigong ganyan. Pero hindi naman masyado pang matarik. Sakto lang. Maraming siko. Tapos re-recover na ganyan. Tapos angat ulit kagaya nung kanina. Ang dami pa sigsag. Ang taas pa na itong mga bundok na to. Yun, nakatikim din ang tulay na recovery. Pero sa panahon ngayon, hindi natin gusto to. Dahil sigurado babawian tayo na trahon. Ayun na, nagpakita na ng isang mahaba. Kanina puro maiksi, tapos recovery, maiksi, recovery. Ngayon ito, mahaba-haba itong ahon na to ah. Ayun, natapos din. 15% gradient pala yung ahon na yun. Ay, yun, tukod kami ni Sir Noel. Tubig! Kita mo yan, no? Diyan kami galing, sa siko na yan. Bah, ahon nga. Hindi na nabiro. Ay, parang kaparehas nung ahon na tumukod kami ni Sir Noel ah. Dito natin kunin sa kaliwa. At masyadong matarik pag dun sa kanan. At masyadong matarik pag dun sa kanan kinuha. Ano?
Pahinga kami ulit ni Sir Noel, grabe. Pagod. Tara master. Mga 2 kilometers daw layo nila Doc. Naghahanap na sila ng kakainan. Uy, ang ganda ng view dito sa taas oh. Grabe. Ito na. Kakatakot itsura na ito isang to. Parang isang malakas na ulan lang magla-landslide na eh. Ito din oh. Ito mukhang kaka-landslide lang nito. Tapyas eh. Buti na lang ngayon hindi maulan. Bigyan natin to. Oh, nako na naman. Mga gantong siko, dito na natin sa kaliwa kinukuha. Ay, what a nice, what a beautiful. Ayun oh. What a beautiful. Uy. Sulit ang pagod sa mga nakikita natin dito sa gilid. Ay, grabe, sarap dito. Nasa 1,412 elevation natin. Pag tumingin ka sa paligid, puro ganito na mga makikita mo. Ang ganda. Ay, ayun po, kaliwat kanan, puro bulubundukin na lang. Iyan now, kami. Dok, pasok. Yung kainan, may tinok pa. Patay. So, may tinok dito sa 16 kilometers to Tinok. Nag-snack lang kami. Ah, okay. Yun. Ayun sa Mohon. 21 kilometers papuntang Tinok. Konti na lang. Kung ang takbo natin 5 kilometers per hour sa mga 3 oras pa. Tagal pa, mga alas 5 tayo makakarating. Oh, grabe. Ay, ikutin natin yan, bundok na yan. Nakita ko yung kalsada ito sa kaliwa. Paikot na itong bundok na to. Grabe, tok-tok na to ng isang bundok na tinitingnan natin kanina. Ito isang to, taas-taas yan, tignan no. Ngayon, dito na tayo. Uhuy! May ganito pa palang dadaanan dito. Katakot oh. Buti mainit. Uy, ganda! Oo nga eh. Grabe. Di ba siya dami nakatambay ng motor, di ba? Oo. Yung sapatos, dito na muna to. 12 kilometers pupuntang Tinok. Hindi kaya doon yung master sa kabilang bundok na yun? Taas oh. Hindi ko na kaya ito. Titigil ko na. Ha? Titigil na ako dito. Paano titigil na? Napatigil ka eh. Bawi na lang tayo dyan master. Maganda shot mo dyan oh. Ayun oh. Talaga? Oo. Kitang kita yung hirap. Oo. Ayun oh. Ano pagkain nyo? Noodles. Balot! Noodles. Noodles. Wala eh. Wala. Wala rin po. Wala, sige. Yung ano, Salamat po. Meron po doon. Ayun, si Charles, ano meron dyan? Yun. Yun. May kanin kaya dyan? Tatanong nga ako kay ate. Baka may kanin sila. Yun, may kanin dito kala ate. Ayun. Yun oh. Kahit ano, lahat mo na. Huwag muna tayo helmet. Hindi mo nabus yan, ubusin ko yan. Baba?
Next round na. Yun no, T7. 7 kilometers. Nasaan na kayo? Location nyo, master. Doon sa may Mohon na 7 kilometers, kakalampas lang. Pag gano'n, nadalas na ako ng President's House. Dito tayo mag-stay. Copy, master. Kumpirmado na. Dito na kayo mag-stay at mahirapan na kami pag umuwi pa. Tayo pa natin dadaan ng rough road, ha? Yeah! Haha! Ay, sarap mag-bike! Tunay na tunay! Buti na lang natodocument natin tong mga bagay na to. Ay! Ang saya! Ay, kagandahan! Uy, lusong na naman! Oh, grabe, tignan mo naman yan. Wala pa man din tayo sa destinasyon. Ang dami na natin maganda nakikita. Ang ganda! Yun na, T1 Tinok, 1 kilometer away. Yun, dito na tayo sa Tinok Town proper. Yun, diretso na tayo sa Transient. Ay naka. Yun, ito tayo sa 4J's Family Lodge. Walang kahig, gutom na gutom. Parang yung bike nyo. Di ba pwede rito to? Pwede. Ligo na, ligo. Problema natin dito, wala daw hot water dito. Ang ganda ng nakuha namin Transient, ah. Hindi, holiday. Wala silang mabiyahe na. Yun yung masarili mo ko na, ginugusto na. Hirap lang dinaanan yung grabe yung traffic, ubos oras. Oo, ubos oras. Nagtanong ako na patala. Grabe, unang ahon. Ang haba. Ang tarik. Hindi natin nasa ko ilang percent, ano? Tukod ulit, tukod. 1,648 na elevation. Grabe, ang daming ahon agad. 1,700 1,768. Yun, maliwanag na. Time check 5:34. Elevation natin 2,028 meters above sea level. Konti na lang to. Grabe lamig. 13 degrees. Your recovery sa 2,037 feet. Grabe. Ayun siguro yung pupuntahan natin. Kasi yung tok-tok, oh. Yun, sipo na naman. Ikot ng bundok na tinatanaw natin kanina sa di kalayuan.
Ay, nako, wala akong masabi sa mga nakikita natin. Yun, dito na tayo. Katabi na tayo nung itong kalsadang to. Ito yung tinuturo natin kanina. Ito yung bundok na maulap kanina. Andun na tayo mismo. 2,197 meters above sea level. Grabe. Ka-level na natin yung ulap. Ang kaya lang natin sa malayo. Ano na tayo ngayon? Pero pa rin tayong habulin. Ando na tayo sa mismong ulap. Kapot-pot kita nyo. Ano to? Nag-landslide. Mas kita nyo mga kapot, lalaki ng bato. Ayun, nagkaroon ng konti recovery dito sa 2,283 meters above sea level. Pero ahon ulit. Ito. Wala na tayong makita sa gilid. Puro ulap na. Tukod. Tukod tayo. Uy! Hayop! Bulaga! Ay, ano to? Grabe! Taas na ito Last na ba yan? Grabe. Tirahin natin yan paunti-unti para matapos na. 11.4 ang temperatura, ang lamig. Ngayon hindi pa natin nararamdaman to kasi pumapadyak pa, sumayit pa yung katawan. Mamaya natin ito mararamdaman kapag tumigil tayo ng padyak. Tsaka pagpalusong. Ganda. Yun, nandito sila. Ito na ba yun? Ito na ba yun? Ito na ba? Ito na ba? Ito na. Ito na nga. Congratulations! Ay, nako, salamat. Perfect.
natin. Tingnan natin yung baba. Teka, oh, ito na pagkain tala natin. Pagdambutan nyo. Bilang mo, tiga-tiga lawa lang. Dalawa. Oh, dalawa lang. Dok. So, pauwi na tayo. Grabe ang mga ahon dito. Grabe rin ang mga tanawin. Solid na solid. At ang lamig. Alalay lang tayo pababa. It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me outside. Who could see the will of time, and that you were still a friend of mine? Our story wasn't over yet, and no one can tell what's coming next. The journey is not ours to control. The journey is not ours to control. I'm glad that it is so. I'm lucky it is so. Good morning. I'm running at the speed of light, trying to seize everything I desire. But as strange as it may sound, when I'm still, things seem to come around. The journey is not ours to control. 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 I'm glad that it is so. Lucky Ha? it is so. Ha? Bakit? Sinupa ako na yung kagabi. Lusong tapos I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming.
coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth, Yun. though I elbowed my way 80 kilometers pa, Master. 80. Okay lang yun, huwag lang yung ahon. May ahon pa rito. Pagdating dito, kanan na ahon. Ahon na naman. Kung tayo galing kahapon, Banawi. Ito pabalik ng Quirino. Ganda yan, Master, malaking bato. Kinalagay ko yan. Sawa tayo dyan kanina. Oo. Buti na lang, banayad lang yung ahon dito sa Kiangan. Yun na ba yung tapos nun? Yun na ba yung tapos ng ahon? Aba, hindi pa. Para tayong umaahon ng ano, mabitak. Ligo ka? Hindi, antayin ka na. Hindi na? Pare-pareho tayo maliligo. Meron pa rin. Baka mas gugustuhin mo, yung ahon kahapon o yung ahon ngayon? Ito na lang. Ito, kaya mo dire-diretsuhin eh. Yun, mukhang natapos na yung mahabang banayad. Ay, salamat naman. Okay, time check, 3:33, nasa Kapatagan na tayo. 2 kilometers na lang, Bagabag na. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tapos, pahinga tayo ito, magkakape muna. Tayo. Ha? Tara, doon na lang. Ako, kape. Ako, isa. Yun na, last 44 kilometers. Pabalik sa Difun, Quirino. Siguro mga before mag 6 nandun na tayo. Grabe. Inabot din na 3 araw yung biyahe natin. Makalahin mo yun. Ay, nabot na kami ng dilim. Time check, 6:10. Meron pa kaming 20 kilometers na papadyakin. 6:40 ng gabi. Nandito na kami sa Corton, Isabela. Nasobrahan yung samot na gura yun, no? Ay, wala ako.